Magandang araw mga ka-Buildrite. Dito sa segment nito, malalaman natin ano ang diferensya ng paggamit ng Buildrite Powder Skim Coat versus Buildrite to Fill 802 na paste type na skim coat. Marami nagtatanong sa amin, ano po ba talaga ang advantage ng paggamit ng Buildrite to Fill 802 na paste type skim coat versus sa powder na skim coat? Okay, so ngayon, i-discuss muna natin, ano ba ang advantage ng paggamit ng powder na skim coat? Ang pinaka-advantage ng using powder na skim coat is that, number one, mas mura siya. Mas mura siya sa paggamit sa per square meter. And ang advantage niya rin is that pag na-apply na natin, at nakita natin meron pa rin konting imperfections, mas madali siyang liyahin. Kaya nagugustuhan ng mga ating mga mason ang powder na skim coat. Ano naman ang disadvantage ng paggamit ng powder na skim coat? Isa sa pinakamahirap kasing applyan ay yung skim coat kasi it needs skills, lalo na sa pag-prepare ng powder na skim coat. So, during application, and then during pag-apply din. Kasi minsan, mga bago nating mga mason, makakaligtaan nila na hindi pala pwedeng more than 4 mm. And then, pag na-apply na nila yung skim coat na more than 4 mm, may tendency mag-crack, may tendency sa mag-powder. So, it takes a little skills to do this. And then, ang isa pang disadvantage ng powder na skim coat, hindi natin pwedeng iwan ng matagal sa labas. Kasi yung araw, yung ulan, it can cause mold, and it can also cause mga pagpa-powder ng ating powder na skim coat. Bago ko pag-usapan, ang advantage naman ng using to Fill 802 paste type na skim coat, pag-usapan muna natin ano ba ang disadvantage at bakit ayaw ng mga tao gamitin to. Number one, ang disadvantage na to ay mas mahal siya per square meter. Okay, mas mahal siyang gamitin dahil ang ginagamit na nito ay isang acrylic base na as your binding agent. Isa pa sa ayaw din nila gamitin yung paste type na skim coat kasi mas matigas din siya lihahin. So, it's harder for them para to correct the imperfections. Okay? But, I believe the advantages outweighs the disadvantages. Bakit? Okay, number one, consistency. So, pag bukas natin ng paste type na skim coat, pwede na siyang kaagad gamitin. Wala na siyang kailangan skill ng worker natin para i-mix or wala na siyang masyadong mga technicalities when it comes to application din. Ang to Fill 802 ay hindi gaya ng ibang paste type skim coats na available sa market. Yung mga ibang paste type na skim coat ay available in liquid part and then hahaluan mo pa ng semento para maging paste type na skim coat siya. We do not recommend this type dahil para lang tayong bumalik ulit sa unang skim coat na powder na haluan mo lang ng liquid. So, possible na hindi siya maging consistent and possible magkaroon ng problem sa pag-apply. So, we would recommend yung one part na skim coat na pagbukas mo ay ready to use na, tulad ng to Fill 802. Ang isa pang advantage niya dito is that it also acts as a primer. So, before painting, gagamit ka pa ngayon ng flat latex or gagamit ka pa ng primer and sealer. By using to Fill 802, you don't need to use primer anymore. Pwede ka na kaagad gumamit ng top coat na latex agad, mas makakatipid tayo. Isa pang advantage niya dyan is that it is made of acrylic base as binding agent. So, para na siyang film, no? So, kaya nagkaroon tayo ng problema sa waterproofing membrane natin sa labas or nagkaroon ng problema yung pintura natin sa labas, it serves as a secondary protection ng pader natin. Ngayon, minsan naman, may nagtatanong sa amin, Sir Derek, yung to Fill 804 ba natin, yung water repellent na skim coat, pwede rin ba natin pinturahan yon? Or ano ba yung advantage and disadvantage? Well, yung to Fill 804 natin naman, ang maganda rito is syempre, again, mas mura siya. And then, pag-apply mo siya ng skim coat, it's already water repellent. Okay? So, hindi mo na siya kailangan lagyan ng waterproofing dahil water repellent na po siya. Ang water repellent skim coat or to Fill 804 ay matipid gamitin kung mag-decide kang wag na muna mag-top coat. Since it's already hydrophobic, pwede siyang exposed dahil durable na siya against water. Bagay siya sa mga design ng mga bahay na may cement look finish or industrial look finish. Ang to Fill 804 ay available sa white or cement gray color. Ang disadvantage niya lang doon is that hindi mo na siya pwedeng lagyan ng pintura. Okay, kasi water repellent So when you put a water base, ang mangyayari dito is i-repel niya yung tubig kaya nagkakaroon ng blisters minsan ang mga pintura. So minsan mga
nabibili sa market, hindi na-explain sa inyo ng maayos, yung water repellent na skim coat will try to repel the water-based na pintura. So, ang advantage ng TEFIL 802, since it's acrylic-based, it acts as a film. Wala siyang water repellency, but it acts as a film para hindi makapasok ang tubig. Alright, so ngayon medyo naintindihan nyo na yung difference ng using ng powder na skim coat, using TEFIL 802 na pasted na skim coat versus TEFIL 804 which is a water repellent na skim coat. So ngayon, we're going to show you the video on how to use TEFIL 802 as a thin plastering render. Alright, so panoodin natin itong video. Ayan. So ngayon, na-explain na namin ng maayos ano ba talaga ang difference of using Build-Right powder type skim coat versus TEFIL 802 paste type skim coat versus TEFIL 804 na water repellent powder na skim coat. Again, this is Derek Tan, magtanong para